Pinadapa at agad pinusasan ang apat na kalalakihang yan. Ito'y sa isinagawang bypass operation ng PDEA sa Barangay Carmen East sa Rosales, Pangasinan kahapon ng umaga, April 13. Nasamsam sa kanila ang kalahating kilong shabu. Nagkakahalaga yan ng 3.4 million pesos. Ayon kay PDEA Region 1 Regional Director Julius Paderes, galing Metro Manila ang apat at dumayo sa Pangasinan para magbenta ng droga. Anya, posibleng sinusubukan ng apat na magbenta ng droga sa Ilocos Region at Central Luzon. May mga contact sila sa Metro Manila kung saan nila kinukuha. So, we can also assume that they are part of a drug syndicate operating in Metro Manila and nearby regions. Nasamsam din sa kanila ang perang ginamit sa transaksyon at ilang drug paraphernalia sa pagsisiyasat ng PDEA. Nabisto nila ang modus ng apat sa pagbebenta at pagde-deliver ng droga. Majority of them are employee of a transport service provider. Kaya nga sinabi ko na maybe this is one of their modus para maitago or hindi madaling ma-detect yung illegal activities nila. Kasi unang-una, they present themselves as a legitimate transport service. Ayon kay Paderes, ito ang kauna-unahang pagkakataong nadiskubre nila ang ganitong modus sa Ilocos Region. Balak namang paigtingin pa ng PDEA ang pakikipagtulungan nila sa iba't ibang transport service providers para hindi ito magamit sa transaksyon sa ilegal na droga. Sa kulungan naman ang bagsak ng 39 anyos na ginang na si alias An-An matapos itong mahulihan ng higit kalahating kilo ng shabu. Ito'y sa isinagawang bypass operation ng PDEA Central Luzon at PDEA Baguio Benguet sa Baguio City nitong Sabado, April 11. Kabuuang halaga ng mga nasabing droga ay umabot sa 3.8 million pesos. Ayon sa PDEA Central Luzon, malaking distributor ng droga si An-An sa probinsya ng Pangasinan, Tarlac at Bulacan. Kasamang naaresto sa operasyon ang tatlong lalaking kasamahan nito. Apat na kalalakihan at isang babae naman ang inaresto sa isang bahay sa Barangay Marcos Village sa Mabalacat City, Pampanga nitong Linggo, April 12. Ang nasabing bahay ginagamit umanong drug den kaya naman nagkasa ang PDEA ng bypass operation sa isa sa mga naaresto. Kinilala ang maintainer ng drug den na si alias Gino, 28 anyos, nakuha sa operasyon ang 7 pakete ng shabu na nagkakahalaga ng higit 47,000 pesos. Hindi na nakapalagpas sa mga otoridad ang tatlong kalalakihang yan sa ikinasang bypass operation sa Barangay Kupang Proper, Balanga City, Bataan kahapon April 13. Nakuha sa kanila ang perang ginamit sa transaksyon at 5 pakete na naglalaman ng 13 gramo ng shabu. Nagkakahalaga ito ng 88,000 pesos. Lahat sila mahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Dangerous Drugs Act of 2002. Charles Nicolimon, RNG News.